Is adto mi sementeryo ni Apple kay dit anniversary karon sa kong maguwa nga si Alberto is garden. Arang kahangin diri sementeryo guys. Arang kahangin. Thank you for watching. Salamat. So, naghuwat na ang mga ngaji. Hangin tayo guys. Mauni din ang theme park. Cemetery sa Cebu. Ng mga kalachutsi. Ang mga kalachutsi. Nindot kaayo. Tuwaras oray, si oray na. O lagi. Ano man dahil siya ng huwat dito ang mga ngaji. Na siguro simba kay nang alas 5. Friday man ron. Oh, base nagkuan sila hinlo. This anniversary karon sa kong igsuon. Tumisda kong kuros kay magpapangaji me. Nang araman di ay si Uray. Ganina ra siguro ng alas 3:30. Ara pa man kainit. Alas 3:30 mugikan. Death anniversary. Mauni dinhi ang theme park. Kiraman. Ray. Ganina ra ka? Allah. Nalit di ay me. Unsa oras ang misa? Mauni amo ang mga ngaji. Ngayon, dili mo alis tinda? Bukod ko siya sure insa kayo. Naisakyan na! Ay, di siya mo. Nanay! Magkuwanta. Dili ko mo alis tinda na ito. Nato siya. Culinary, duro siya. Kano sa siyang pila? Kano sa siyang pila? Sa tinda? Lagi. Ayaw ka raw nanaloy. Le na me. So, dili mo kuyog silang nananay? Ate, papanggal ate. Taliwa. Kadaplin ate. Ay, oh.
Kay, pag uli ng pag-last eh, wala na Dami sementeryo guys, pauli na mi guys. Kay humanamig pangaji ni Oray. Mao ni dinhi ang Sim Park Cemetery. Death anniversary karon ni Roberto.